adjustments as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog ning Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to go every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Alright, maraheda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyanin na Martes, February 4, 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sa indong lingkod, amigo sa radyo Alwin Masida Liobit Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga ngunyan na aldaw na ininin Martes. 2 oras na presentasyon po tabi kan programang ini. Sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sabay mga kamatian, get well soon. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Mantang duman sa mga kababayan niya tong kamamatapasan na, kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Adainin na pinagmamati na numanak katibaadan sa saindong mga hawak. Mentras nakatutok po digdi sa 1FM. Pwede man sa saindong cellphones, no? Saindong cellphones, i-search na lang po tabi nindo ang 88.30. 88.30. Yan po ang samuyang frequency. Di po sa 1FM Legazpi. Egi ha. Good morning po. Sa Gabos, kumusta na sa tuya ng mga politician? Ano, nagbarasol na sa mga dayong utak? dayong kasing utak magiribonin mga istorya tapos kwan. Walang utak yan. Walang utak. Masain sa utak din dokaan. Diba? Anyway, sa masunod po, nagigibuhin do yan, dapat pag-adalan mo na ha. Ano po ang satuya ng mga istorya ngunya na pagkaaga, pag-uralayan ta daw po inita. Yaon na naman sa Comelec. Nagigiulok ako digdi kang Comelec. Sabi digdi, warrantless arrest ipinag-orden kan Comelec kontra sa mabakal asin mapabakal kang boto sa midterm elections. Nga, bako man ini kwani, kung dadakopon ka, tabi, napigigibo mo iyan, maski nga ni ang sarong krimen po, pwede kang dakopon, nadainin mandamento di aristo because nadakop ka in acto. Di ba?
karon naman pigigibo naman napatal kay di kang comedy kita. Mana dengan inindo kayang ko. Egi ha, taod magurulayan tayo ni ha. Pagurulayan tayo ni ang target digdi so mabakal asin mapabakal nin boto. Ay po yung sealer asin yung ano yan ma-accept kwarta ali sa kandidato ha. Si PBBM nanindogan po na dai makikisawsaw sa impeachment kontra kay BP Sara Duterte. Ay nom. Sinasabi ko na kasi kay inyo Sinasabi ko na kasi sa inyo na takot si PBBM. Tan masunod kayan mas mahiwas na. Ang masunod kan mas mahiwas na ano yan protesta kan Iglesia ni Cristo. Natakot. Tinaranggal biyo si Saldi. Ay nako, tinaranggal biyo si Saldi ani. Nagrap siya, tanggal lang si Saldi. Baka. Egi ikaw magtubod na nag-resign. Tinanggal. Because kanrali. Iyo. Sige. May tips man kita digdi ta. Ako nga ni ngunya na pagkaaga, malainan pagmati ko ta. Pagkaaga mga 2:30 pag-una ako alas 3 na. Pigpapara kiblit ako kan sa kuyang ataman ta yaon sa nandyan sa may sakuya ta sigan Suryaw pagdai. Pigpapara kon ako alaga ako pigpapara tikwil ako tapos gusto na magluhas. Hatapon. Di nagimata ako. O pag nagimata ka, di ka naman talaga mamamata di ay makakaturog ta siyempre siring ka. O, nagasikaso na po tabi ako naman sa luwas. Ngunyan actually masagratan sa kuyang lalamunan inian influenza influenza. Ang problema kasi ngunyan Dahil ko lang aram kung pwedeng magpatudok nin kuan an bako pa senior citizen, pwedeng magpatudok nin anti-influenza vaccine. Pwede gayon ano? To dapat siring kayan, dapat igwa kita gabos Pero ang aram ko kay ni priority diyan sa mga senior citizen. Iba ko man kita senior. Day ka pa man akoon. Dekada pa Day ka man akoon. Ngunyan, ano ang dapat na gibuhon ta tangani po na may veteran tayo dita, maliputon ang panahon tapos mainit na pagkahapon. Iyon na padiritso na sa summer. Tabi, ano ang dapat na gibuhon ta? Enot, pwede pa lang iyan na mag-init ka rin tubig, so magligamgam sana, bugtakan mo din dit na asin. Tapos, salakan mo na nin suwa. Bako gin ha, so tubig, bako gin ha. Tapos bugtakan mo din kalamansi. Inumon mo na. Yan pala saro yan sa nakakatabang tangani po tabi na maibitaran po yung maibitaran yung trangkaso, influenza. Okay? O kung kaitong panahon na lockdown, pag influenza, pag kitirang kaso ka, nagduman ka sa doktor, COVID. COVID, ganyan, bako na uso sa COVID. Taso, vaccine nga ni baga kontra sa COVID, nagka-expire, no? Nagka-expire. So, maging maingat kita sa satuyang salod because yan bagang trangkaso, nagkakaigwa kita dyan infection sa baga. May mga bakterya pasiring sa baga ta. Kaya, nadadali kita kayan. Pag tirinang kaso ka, medyo talagang makaturog ka man talaga kan, mahigda ka man kanin at least mga 24 hours, ano? Sundo na day nawawara, mahigda ka man kan, tamalainon bagan pagmati mo kaan. Nangyari rin sa kuya keto sa area ko digdi sa trabaho, medyo malain sa pagmati ko. Pag katapos ko magprograma, inigdaan ko, tapos pinauli ako keto ni RSM Cora. Uli ka ngaya. Pag abot ko duman sa sa Kabangaan, nalula ako, pinangiluan ko sa may
Pinanguluan ko sa may sirong kan mamangga. Pinanguluan ko po tabi. Today kaya. Abot ko sarong, kinaturugan ko. Kuan ako, dahil ako nagkaon, dito diritso. Masiramon so katurog ko. Pagka, aga okay na. Kaya lang, mauulang ka nga sa imong trabaho. Kung kaipuan po tabing trabaho, mauulang ka. Lalo na sa muya ng mga broadcaster, importante sa muya yung oras na yaong kami. Ano man ang mangyari, bawal yaon kami dapat. Pag sinabing alas 6 dapat yaon ka. Dahil kay puan mong magprograma. Iyo, sige. Anyway, wala kita ni 19 minutos na po makalampas ang alas 6 din pag-aagata na bukas lang ko inita. Medyo ano yan? Malainan sa kuyang pagmati, lalo na an sa kuyang lalamunan. Parang sisipunon ka baga. Nagluluya man talaga. Diyaw ano katibay kan sa imong immune system, pag siring kay nian panahon, talagang maluya man ang sa imong immune system. Ipo yan. Minaluya man ang immune system kan tao. Natural naman yan. Natural naman yan. Okay. So, pag-urulayan to na po ini na issue kan Comelec. Yo. Sabi digdi kan Comelec. Alat ko na basahon ko nga nadigdiha sa kuyang CP. Yung item. Alat. Alat ko na basahon ta yung item. Ganina. Solve. Where is sign ito? Babasahon ko ini ha. Yan. Tinian medyo nagiulok akong kuan. Nagluwas po ni Resolution and Commission Elections na tutugutan ang otoridad daristaron ang mga vote buyers as in sellers. Maski da inin warrant of arrests. Sigon sa Comelec, obhito kan Resolution 11104 na para mapalawig ang kakayahan kang komite on kontrabigay ng Comelec na iyoan magmomonitor sa mga vote buying as in silingon niya na eleksyon. Nakapalamandig din na pwedeng dakopon kan mga otoridad ang sisayman na maaktuhan nindang nagbabalo na magsuhay sa talaan na regulasyon kang Comelec. Ang mga maarestar ang dadarahon sa pinakarning police station mentras ang mga material o ebidensya na makokoa na makokoa po tabi ang mapapasakamot sa Comelec. Kung ayok ka ngaya daradarang sarong bag na kwarta na ipapanao mo. Ayok ka kwartang sarong bag na ipapanao mo. Tabi. Ano yan? Dadarahon yan sa Comelec. Comelec kan masaray, takakasuhan ka. Kaya lang, nag-chat sa muya na ano yan, family friend. So pagka-recover sa barangay na ako sige. Kung si Seso nakakuha kayo ni kasudma nga ni sabi ko sa indo mata o suaki ki 50,000 pesos. 50,000 pesos. Duman sa naka-recover kan bangkay tabi sa kwan Almonte. Okay? Nakakuha. Common Purok City Tabaco. Okay. Common Purok City Tabaco. Sabi yan ni Joby. Okay? De Reales. Anyway, sabi ko sendo po,
ang dapat na giribuhon ta po. Taan Comelec kada eleksyon. Kada eleksyon, iyon ang pigigibo kang Comelec. Pero, as of now, wala man akong naaraman na kakaso po. O niya, nakasuhan. O ni sa Comelec. O ni sa Comelec, ang pangapodan ta. Dahil nakaipuhan ako Dahil nakaipuhan na magduman pa sa pulis sa barangay. Dahil, pabantayan nindo so mga kandidato. Maski digdi sa Ligaspi. Pabantayan nindo so kampo kan mga kandidato. Tadyan po, talagang madadakop nindo. Anhapot, kaya nindo. Kaya nindo. Dahil nga nindo kaya Pinagburutan nga ni ika mo, dahil nindo kaya. Iyan pa. Tubad-tubad sa indo. Yosep na. Okay. Retrieve about, okay. Body of Pastor Almonte. Missing since January. Clip about, look at Bruce City, Common Tabaco City. Sige. Yan. Under the guidance, of Mayor Crisel, recovery of lifeless body was collaborated report following. CDRM Tobacco, BAP Tobacco, PNP Tobacco, Federation of Bicol, Mountaineers Wizard Bicol Chapter, the Tribal Operation was, sige, yan. Nakaya pa magtukad sa bulod. Saputkan mayon. Saputkan mayon kaya lang nahulog sa hampas. Kaya naagadan. Nahulog sa hampas nagadan. Okay. Sige, so anyway, mapaaram sa kuya. Ma-commercial na muna ako 25 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaga. Orat yan pagrulayan tayo ni po tabi na isyong ini katakod kan vote buying. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm! Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm!
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal and plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 32 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fab, Con, pangong pumakabloom. Tanggal amoy kulo. Sa
Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablow sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, kurbado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kita kireda ang masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is... 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Alright, balik na kita digdi. Sa programa, igwa na kita nin pira na ini. Oy, 38 minutos na po makalampas ang alas 6 din pagkaaga. So, sabi ko po tabi sa Indo, ining Comelec nagpuo na naman. Nagpuo na naman. Wala man tinatamaan ni sa eleksyon eh. Ang tinatamaan lang kay ni po tabi. So, mga ginibong kabulastugan. Ano yan?
Eta basahon to dahil ni Darwin. Okay. Pidir 1, reason due to burning post at Zone 7, Barangay Cruzada. May nasulot dyan? By LB Receivers House. Yo. All works may be finished ahead of scheduled power restored. Sige. So poste. So poste. Poste kan kuryente nasulo. Saka bagasan. Di bale po Anyway, ang pinaka issue po tabi ngon yan is kung papaano ngon yan February 6, 7 February 7. Okay. Biyernes pa lang. Ang February 7. Makuha na, aldaw nin mga walang puso, Maaldaw ng mga walang puso. Baynasan. Baynasan. Itong panahon, mailing mo. So, kung ngunyan daina Kaya ito, magkairiling mo pag February 14, kaya itong panahon. Nagdidirect dyan kung sa so mga magbarata-bata. Pero ngunyan daina, andate kan magbarata-bata sa cellphone. Yung bako naman usungon yan. Bako na usungon yan. Okay. Alat. Yan. Oni. Igwa na kita nin 40 minutos na makalampas alas 6 nin pagkaaga. Pasadahan tango na ining satuya na mga reports. Ari dyan sa Metro Manila. Ayuda ng Department of Labor and Employment para sa mga Pinoy deportees sa US. Pinapurihan ng kongresista. Report mula kay Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mar, good morning. Please come in. Pinapurihan ni Manila Congressman Rolando Valeriano ang Department of Labor and Employment o DOLE matapos itong magpahayag ng kahandaan para tulungan ang maraming Pilipino sa Estados Unidos na inaasahang tatamaan ng pagpapatupad ng mahigpit na deportation policy laban sa mga illegal alien. Pinasalamatan naman ni Valeriano, Chairman ng House Committee on Metro Manila Development, si President Bongbong Marcos Jr. matapos nitong ipag-utos sa DOLE ang pamamahagi ng ayuda para sa mga Pilipinong deportees. Sinabi ng kongresista na isang napakalaking dagok para sa mga Pilipinong nasa Amerika ang napipintong deportation nila pabalik ng Pilipinas patungkol sa gagawing paghihigpit ng US government laban sa mga illegal immigrants na naninirahan sa nasabing bansa. Pagdiriin ni Valeriano na walang mapapasukan trabaho o pagkakakitaan ang mga Pinoy deportees, kaya isang napakalaking tulong ang ipagkakaloob na ayuda ng DOLE upang makapagsimula ulit sila ng panibagong buhay pagbalik nila dito sa Pilipinas. Ipinaliwanag din ng kongresista na ang nakataktang pagpapatupad ni US President Donald Trump ng total crackdown laban sa mga illegal immigrants ay seryoso at kritikal. Kaya kinakailangan talagang paghandaan ito mabuti ng ating pamahalaan. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Salamat kabahaging Mar sa report. Isunod na si Kwan gayon. Si
Nestor Kagitla, slope protection measure na tiyak na ang kaligtasan ng mga motorista sa Kawayan Negros Occidental natapos na ng DPWH. Nestor Kagitla may report. DWGO Live Report. Kabahaging Nestor, good morning, please come in. Ang mga road slope protection works nang natapos ng Department of Public Works and Highway pinipigilan na ang mga block ng kalsada sa kahabaan ng bahagi ng Bacolod South Road sa Kawayan Negros Occidental. Sa ulat na ibinahagi kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Luzon Operation Robert Bernardo, ni DPWH Region 6 Director Sunny Boy Oropel ang proyekto bilang pagtatayo ng dalawang slope protection wall na may line canal na may sukat na 460 meter at 331.5 meters at pag-install ng 105.3 square meter active wire mesh system na may type 4 permanent ground anchor erosion control mat sa kahabaan ng BSR segment sa Barangay Linaon. Ayon kay DPWH Region 6 Director Oropel, ang struktura ngayon ay nagpapagaan sa pagguho ng lupa at pagbaksak ng mga bato. Pinapanatili ang isang ligtas at malinaw na landas para sa mga motorista na dumadaan sa bangkalan hinubang ang seksyon ng pangunahing kalsada. Nagpapasalamat ang mga farming at fishing communities ng Barangay Linaon sa proyekto dahil hindi na sila nakakaranas ng pagkakaantala sa paghahatid ng mga produkto dahil sa madalas na pagsasara ng kalsada sa bahagi ng landslide prone. Bukod sa pagpapadali sa mas ligtas at walang harang na paglalakbay, pinangangalagaan din ng Road Slope Protection Project ang mga kasalukuyang kalsada at mga kalapit na arian laban sa pinsalang dulot ng mga debris. Ang proyekto ay ipinatupad ng DPW's Negros Occidental 3rd District Engineering Office sa halagang 96.5 milyon. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat, Nestor Kagitla sa report. DWGO Live Report. Alright, alat ko na ta, alion ta daw yung kontak niyan. Sige, inikon tayo ni si kabahaging ay si Kwan Police Staff Sergeant Mercolito Lubidin Jr. may report hali dyan sa Camp General Simeon Ola. Madali lang, okay? DWGO Live Report. Merx, good morning, come in. Magandang umaga po, Kuya Aluwin, at sa lahat ng mga nakandabay sa programang Tingog ng Barangay sa 1080 DWR Radyo Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Isa pong high-value target ang nahuli ng DAET PNP sa isang matagumpay na operasyon na sinagawa noong February 2, 2025 sa bayan ng DAET Camarines Norte. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakakumpiska ng 12 grams ng shabu na may kabuang halaga ng 1,600 pesos. Ang naturang droga ay nakuha mula sa isang 41 anyos na lalaking suspect dakong alas 12:20 ng madaling araw sa barangay San Isidro, DAET Camarines Norte. Pinangunahan ng mga tauhan ng DAET MPS ang operasyon, katuwang ang Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, PPD-EU at sa koordinasyon ng PDEA Regional Office 5. Nakumpiska mula sa suspect ang isang maliit na heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu, isang tunay na 500 peso bill, isang peking 500 peso bill na budel money, isang nakatuping tissue paper na naglalaman ng isang bukas na transparent plastic sachet, isang green sling bag na naglalaman ng 3 pirasong katamtamang laki ng heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu, isang blue coin purse na naglalaman ng 2 katamtamang laki ng heat seal transparent plastic sachet na may hinihinalang shabu, at isang kahon na naglalaman ng isang weighing scale. Ang operasyon ay bahagi ng patuloy na kampanya ng PNP Bicol
laban sa illegal na droga sa rehiyon at sa pagkugi sa mga personalidad na sangkot sa pagpapalaganap nito. Kasakulukuyang naharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Marcolito Pilo Vendido Jr. Nag-uulat para sa Tinog Main Barangay. At Merck sa report, dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Alright, sige alat mo na. Nahulog sa bangin. Okay. Iyon na. Okay. Iyo. Sige. So, diretso na kita digdi. Na kwan talaga, na aksidente talaga. Orang foul play. Orang foul play. Nagsakat sa Potkan Mayon. Tapos nahungkang sa hampas. 85 years old na. Dahil na talaga. Okay? So, sabi kan pulis, dahil maning kwanta. Kasi kung gusto mong mahiling yan na igwanin foul play or dahil kaipuhan mo talaga na ipa-autopsy. Because ang kaso po, nagpupuon sa ang ebidensya, nagpupuon yan science-based talaga. Okay? Dahil man pwede ang turuan lang. Okay? So anyway, sabi ko ni Sendo po tabi, ako naglalaom na ang Commission on Elections. Garo sirang plaka yung Comelec eh. Pero ura man kinapatunayan. Mantang grabe po talaga bagaan vote buying digdi. Ito nga ni 3,000, may 8,000, may dakulo ng vote buying talaga. Kung gusto talaga nindong madakop, babantayan nindo so mga kandidato. Ta kasi, halimbawa, so PNP, piraman sa naan PNP. Halimbawa, ako man ang nagdadara kang kwarta, nata po sa paguna nindo, maagi man ako dyan sa may pulis. Ilingon ko muna, isusurveillance ko muna. Kung ang pulis may surveillance, ako may surveillance man. Isusurveillance ko muna kung may pulis dyan o dai. Ang tanod, dai man yan eh. At maluad daw na ang barangay tanod. Sa mga barangay tanod na kantabay sa kuyangon yan. Halimbawa, igwag dyan kitawo na sa election period, igwang tawo na nagdadara ng kwarta, nananao sa barangay. Tapos dako po nindo. Kamuan pupunitiyon kan mga residente ta. Imbis ngayang nagtinawang kaming kwartada eh. Pulis ang pwede. Kaya lang ang pulis, limitado lang po tabi ang kakayahan kaan because sa luwas lang yan. Dahil man ang pwede sa mga nakabantay, ay manan, tubod-tubod ka mo kaan. Di ba? Kung ang pagbabasihan kang Comelec, mga ngapudan na naman sa publiko na dakapunta, maski sibilyan, alimbawa ako, may nahiling akong nananaoning kwarta, aramtang krimen yan, pwede kong dakupon yan. Citizen's arrest. Di ba? At sa akto po, igwas yung krimen na ginigibo. Ikuan ko, dakupon ko, i-turn over ko sa barangay, aapudan sa polis. Daing kwan yan, bako yan illegal na pag-aristo. Citizen's arrests. O dahil naman, no need naman na so Comelec magparataram pa because garuman sa nakita kayan, sinasabi kang Comelec na wala kitang aram sa batas. Mariusip man na. Tapos kamo, dahil man kamo nga ginibo na, tamay nagim na sa vote buying, tubod-tubod sendo, lalong malala. Aber daw, ika ang kandidato, dahil ka magtaon ng kwarta kung saan ka puruta. Pirdi ka baga? Pirdi ka? Ora kang kwarta, dahil tubod-tubod kaan. Sadto singon yan po na anang gagaranangon yan, so talagang ayo mga kwarta. Kaya baga nailing nindo, kung sisay so mga opisyal, jawa yan po tabi, pinagsasautan ng sige mo nga pangabas, abusiro ka ngayang opisyal, pagabot kan oras gana manggiraray. Nata, why? Kasi gulpihon sa kwarta, so kalaban wara, kulang.
Iyan ang nangyari. Kaya itong panahon, dito naman pwedeng ibalik. Tangon yan, ang kaipuan, may mga nakakaulay nga ni kitang botante. Ako, sabihon ko sa Indo po tabi, ako nagiging kwan lang, praktikal lang digdi. Dakulong kitang nakakaulay na botante. Ingon yan man sa nangyang pagkakataon na makakuakin na sa Indo, natataditan aprobitsaran. Ang kwarta po, tabi, sa totoo lang ha, inda ko lang ang opinion nindo po tabi. Basta ako ang opinion ko si Ringkay ni. Sabi ko ba may kanya-kanya kitang opinion eh. Ang pagtubod ko kasi po, dakulaon an ano yan? Dakulaon po tabi an nagigibok ang kwarta sa winability kan sarong kandidato. Dakulaon ang nagiging kuwang kwarta sa winability kang kandidato. Nata. Mas lamangon yan. Bako sa nasa lado kang kwarta ha. One. Matao sa barangay. Matao sa kada household. Garuman sa nabagay kaya nangampanya po tabi na hinahos to house mo. Ang kwarta, bako man, alimbawa 50 pesos itinao mo, bako man 50 na kakaagyan. Ang nakabugtak so baluta mo, may pangaran na Alwin Masida Liobit. Jawa de ka mangampanya, nangampanya ka na po tabi, direkta, may kwarta pa. Paano hindi ka may midbidan? Ikumparar mo sa wara po tabi ng kwarta, mangangampanya ka sa campaign period sana. Pagabot kan oras, dai na. Taura ka man itatao sa last hour. O nalingwan ka na eh. Ganon po yan kasimple. Ganon yan kasimple. Ang number one dyan, kaya po tabi sinasabi ta na lamang ang may kwarta, ta kasi, doble na po tabi so kampanya ninda, may sadiri pa, o may pamasahe ka pa. Saka. Nagkakakuan lang dyan kung makusog man so kandidatong saro, daigwa man kikwarta mas kidiit, nag-abot sa tao po tabi, pantay sinda, daog lang sa kwarta. Pero may kwarta man giraray na involved, baski po tabi, testingan din do. Testingan din do. Mga makusugo na kandidato po, dahil mo pa tawan ng kwarta ngon yan, tapos so kandidatong maluya may kwarta, kung gumanan makusugo na kandidato. Dahil po yan magana. Dahil magana. Ta kasi, sa last hour, dahil ninda po tabi na hiling, ay dahil man nga paran, ano yung kandidato ba yasi? Ang butante, pag nahiling yan dyan, minsan pag ang butante, bigsusururat na yan. Kaya ito, narunduman ko eh. Way back 2019 sa barangay. Ay, kisay nga tabi yan. Sabi ko sako, one, ay sige na nga, digdin na nga, apo doon so aki, nine, gurang na eh. Nine, baka malingguan ko yun, masupog man. Masupog man. Kisay nga ni, sabi ko kay, suratan daw nga yan number, tapos so pangaran, so number nga importante, tangani nga yung, so dadarahon ko nga sa voting precinct. Ganun po yung botante. Maduman yan sa voting precinct, may nakasurat na, arin ito, so mga nagtao. Iyo po. Pabayan ta sa mga intelligent voters, dakulon yan eh. Ito po na ito nag-aako. Pero piraman sana yan. Sa sanggato siguro, mga 30% ka yan. Ang 30, iyo po tabi anday nag-aako. Iso 70 nag-aako. Saan ka mapaduman? Iyan po ang tandaan nindo. Grabe nang napatunayan na siring ka ng trend pag-abot kan resulta kan eleksyon. Na pinaglalao man na day man magana because maluya man talaga. Nadaog sa kwarta. Pirdi pag-abot kan oras. Tata, dinaog sa kwarta eh. Dahil exemption dyan. Dahil po tabi ng exemption. Iyan. Kaya baga di pisilon pag-eleksyon. Kaya ako, dahil man ako natamadalagan. Dahil man akong kwarta. Kung madalagan po tabi ako sa ano man na posisyon, may pirak ako. Halimbawa, makagawad ako sa daraga. Pirambutan siya sa daraga, 80,000. Ang daraga, nakulaunaan. Igwa ko nin ano yan?
2.5 million para sa 50 mil na botante. Maning kwenta. O yan. Pero kung igwa man akong 2.5 million, natatay-tataw ko ang sa Indo. Di nasa kumakandidato. Siringyan ka ani. Taday naman ngunyan so paururagang kita digdi na uni ngayaan sa kuyan. Useless na nga ni. Natanakailing ka pangunyan ki kandidato na nagbubugtakan sa indang mga ano yan? Mga tinapusan kung ano-ano. Dahil naman. Mabugtak dyan, Alwin Masidaliobit, number 2. Vote. Kaya itong panahon, sa tarpaulin, nakabugtak dyan. Graduate from Gilasal University. Bachelor of Science in Political Science. O di, nakatapos ka eh. Sugabos na mga awards, ibinugtak dyan. Kung ano ka. Hindi naman yung pigiling kantawo ngunyan. Ang pigiling ngunyan kantawo, ay, si Alwin Liobit pala yun, number 2 sa baluta. Pero pag abot kan oras, ay, wala mang kwarta si Alwin Liobit, may naka. Mailing mo, number, sa pangaranggang politiko. Dahil naman nagpipili kan, sisiyan maurag dyan eh. Kundi, ang pipili ngunyan, kung si Sayso igwanin datong. Maparam na ko? One, two, three, let's go!